Magaling na. O, paalam ka na sa YouTube. Thank you, thank you. Kay Papa Jesus. Nazareno po. Salamat. Salamat. Ang laki pong pinagbago. Sige, thank you. Thank you po. Salamat. Nandiyan dyan, bigla na lang nawawala. Tapos pag hindi na namin hinanap, makikita namin. Mga ganyan lang siya kalaki. Nakita ko sa utak. Parang ganyan. Pero mga engkanto yun, mga maliit. Mga ganyan. May engkanto. Dalawa kasi engkanto eh. Isang kasing lakatay na katawan natin. Tapos yung susunod, isa't kalahati. Ganyan. Pero hindi sila kapre. Kahit minsan pinagkakamalas sila kapre. Saan tayo at kalahati ng katawan ko? Pero bakit po kaya ako, pinablessing na namin yun eh. Tapos yung naggamot sa amin ang bulari, pumunta rin, biniles niya. Ibang naalala mo si Wambaw, naalala mo si Moses yung nagbasbas ng bahay para hindi mamatay yung mga anak ng mga panganay. Iba nilagyan ng dugo. Nilalagyan ng dugo ang buong bahay mo. Pinatatibay lahat ng poste. Wala naman tayong tupa, kaya dugo na lang ng manok na puti. Ginamit ko. Pero may pattern yon. Hindi mo pwedeng gano'n kung hindi ka mananalangin tapos walang kandila. Yung kandila yun ang magliliwanag sa langit. O bagga sa kahit tatsulok bahay mo, ilawan yung sa eksakto lang sa bakod. Yan yun. Kaya ang masakit sa inyo, Dito po, dito. yung upper back niya at saka Dito po. upper back. Laksa. Kasi pinalis ko yung sarap ng katawan mo eh. Sanay na kasi ako dyan sa may ano. No. Dalawa. Dito para. Dito po sa tawa. Lagyan ka, kamay. Just lang ka. Labas yung dibdib. Yan, relax lang. Gangan lang. Wala. Tingnan natin. Hindi, gangan mo. Wala. Mas magaan. Ganyan lang ha. Wala. Mas ganyan lang ha. Alanganin. Gangan mo lang. Ako lang. Sige pa. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige. Huwag mo lalaba na. Kunti pa. Sige. Sige. Nga na mayo. Nga. Tara lang. Tutunugan pati yung mga tenga. Tenga na lang. Totoo na maganda. Lak. Magkakapay lang. Gangan mo lang. Limit ko na konti. Wala. Laman ka na. Kanina, ganyan lang, di ba? Ganyan. Tapos limit ko na konti. Pero mas maganda na ito. Kukunin natin dito. Talikod. Kaya lang ha, bago mo na umupo. Saglit lang. Sige, yan, dito. Relax. Yan. Straight ang katawan. Ganito. Upper back kasi ito. Sunod mo lang yung katawan mo ha. Pabayaan mo lang. Ako lang bakala. Sige. Pabayaan mo lang. Yan, pumasok na siya. Ngayon mayos. Straight ulit. Natara lang. Tayo. Atras.
Yan. Yan. Natural. Sandal lang konti lang. Konti lang. Wag na. Yan lang. Tingnan Maya. Maya. Bante. Bante. Tingnan natin. Yan nga lang. Okay. Hindi pa. Straight pa. Yan nga lang. Yan. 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 Okay. Tumabog na. Lambot to. Lambot ng po. Lambot to. Diba? Oo. Kunti pa. Kunti pa rin. Straight pa. Mas magaan. Yan. Yun. Malambot. Patay ka. Huwag, inom ka muna tubig. Para makapaghinga na konti lang. Inom na tubig, saglit lang. Hinhilg lang kayo. Lumdam. Lambot po eh. Ha? Hanggang na ako. Hanggang na. Sige po muna dyan. Para lang pumasok lang hangin. Hindi. Higa rito tagilid. Balik tayo. Okay, tatasan na. Titimba na. Dito. Walang bahala. Straight mo sa hilang mo lang. Straight mo lang. Yeah. Kulang. Yan. Yun. Yan na. Ano na side. Para yung sa lugar ko palit. Lukot natin. Saglit lang. Yan. Sige. Diretso muna. Yun lang natin itong pantala. Para hindi nahatak yung job. At pala daddy nag-shocks. Hindi na kailangan. Yan. Okay. Yan ang diretso. Patay natin yan. Diretso yan. Atong. Hinga ka muna. Tingnan mo kung nalulula ka. Hindi, higa lang, higa. Oo. Hinga. Huminga ka. Kung nalulula ka, hindi. Hindi. Hindi po. Okay. Relax. Okay. Ipitin mo yan. Angat ka pa ng konti. Pakiipit ng singit niya. Katulad ng ginawa niya sa inyo. Dito po. Sa singit. Ano yung kamay niyo? Yan. Ito lang po. Sama mo yung balikat mo. Kasi sinabi ko ha. Relax lang. Push na. Sige. Yan, tumunog kabila. Yan.
Ganun ulit sa singit niya. Sige, push. Yun, tumunog. Sige, okay na. Hindi, upo muna. Huwag mo muna. Dapa. Diligin kamay. Medyo. Very good. Tingnan mo na, kumuha naman ng hangin. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan natin. Tingnan. Okay. Okay lang po. Okay na. Para ng hangin. Lalabas yun. Tingnan lang naman yun. Sige, tingnan. Okay na, tama na. Nga pa. Nga pa. Nga pa. Okay, haba. Kuha ng hangin. Ngayon, upo. Dahan-dahan. Yan. Upo muna kayo. Ang paramdam. Kuha muna kayong hangin. Inom muna kayong tubig. Na, hindi pa niya ako tubig. Subukan nyo maglakad. Anong pinagbago? Galaw nyo muna yung balikat nyo lahat-lahat. Anong pinagbago? Ano? Dito ako nawala niya ng sakit. Dito. Nawala. Lakad mo muna. Kasi hindi gumagalaw pa yung hangin. Tatayo mo lang. Balik-balik ka lang dyan. Balik ka lang muna. Kasi kailangan pag gumalaw yung hangin. Kailangan pag gumalaw yung hangin. Hangin ay gagalaw yan. Kusay ang gagalaw. Ang paramdam. Ang pinagbago. Ano, kinang hapa. Pinagbago. Ang balikat. Liig mo. Okay? Parang yung dito lang sa Di pa tayo tapos yan. Yung dito okay. Okay na. Oo. Sige, upo na dyan ulit. Hindi pa yan nakalak. Kahit saan ka umarap. Hindi pa yan nakalak. Lalak muna natin ng konti. Kaya pumantay nito, lakangan ka ng ganyan, no? Oo. Kasi yan din yung iniinta ko din eh. Hapon. Relax. Lalak muna natin. Relax lang. Langan mo lang. Wala. Wala. Sige pa. Nga. Taas. Bila. Natural lang. Huwag mong galoy. Natural. Inom lang ka ng tubig para wala lahat yan. Pagka-alcohol lang kayo. Okay. Tumunog ka, di ba? Dalawang balikat. Ganyan lang. 1, 2, 3, 4. Danda lang.
4, 5, tapos 6, 7, 8, tapos akin ang kamay. 1, 8, 7, 7, hanggang 12. Ano lang practice yan kasi first time yan nagalaw. Magkakaroon ng konting pain yan, di ba sinabi ko? Ano po yung medical? 400 milligrams. Ano pakiramdam? Naliko nyo na leg nyo eh. Di ba? Malaki. Malaki na niliko niyan. Oo. Lagpas 3/4. Kasi dati dito lang eh. Oo, dito lang. Hanggang dito, ano na, dito na. Oo, di ba? Oo. Yung likuran nyo may pamamaga doon. Kaya makakaramdam ka ng konting pain. Kaya pinapainom ko kayo ng gamot. Yan, lagyan mo na lang sting asawa mo tayo. Dito kayo. Dito lang lagyan mo lang. Simula rito. Kahit po likuran niya, walang problema. Para hindi siya pasukan ng lamig kasi magdadrive ka pa siya ng sasakyan. Yan yung namamaga mo dati. Samahan mo yung mga nangangati nyo. Mawawala yan. Yan ha, allergy ako eh. Lagyan mo yan. Gamot yan sa ano, pang allergy din. Yan lang siya. Sige mo kayo maya. Dagdagan nyo pa. Sa'yo back pain. Upper pain. Namamaga yung ano mo eh. Palaypay mo eh. Kaya hindi nakakaliko yung leg mo. Oo. Malaki advantage, di ba? Oo. Nagalaw mo na ng todo yung leg mo. Malaki po. Sobra-sobra yung binigay na sa'yo ng Diyos. Hindi na yan babalik. Tinuro ko sa exercise niya. Oo. Okay na. Ito lang eh. Ayun, tiyan niya. Okay na, kuya. Okay na po. Magaling na. Paalam ka na sa YouTube. Thank you, thank you. Kay Papa Jesus. Nasarino po. Salamat. Salamat. Ang laki pong pinagbago. Sige, thank you. Thank you po. Salamat din. Maraming salamat po ako. Sige.